Oops, saglit lang. Pwede pang salamat. Mabuhay mga kakampi! Ako ang inyong kakampi na si Puting Pinoy. At ngayon, due to popular request, let's see here, basahin natin yung request na ito. Kung anong talakayin natin. Ito, yung posted comments. Yun. Alright. So ngayon mga kakampi, ito yung comment and tanong ng isa sa mga kakampi natin. Kakamping Vanta Black, sabi niya, ano sa tingin mo ang pananaw ng mga Pilipino regarding sa mabilisang pagtitiwala sa mga gamot o bagay na hindi naman talaga nila alam? Example is Ivermectin. May mga tao kasi na nagtitiwala agad kahit di nila alam kung ano ba talaga ang Ivermectin. Ano kaya ang core problem? About kaya sa katamaran ng Pinoy ang na magsaliksik o kasalanan ng medical institutions na di nila ginagawang detailed ang explanations at di sila nagsasagawa ng information sharing. I'm not against both, lalo pa for me, responsibility ng lahat ang pagdating sa matters na ito. Maraming salamat Puting Pinoy. At maraming salamat din sa comment and tanong, kakamping Vanta Black. Gusto ko lang, bago lahat, sasabihin ko, hindi ako medical professional, pero may kakayahan akong magbasa. Kaya ang ginawa ko ngayon ay nagbasa ako tungkol sa um, paksang ito. Kasi gusto ko rin malaman para sa sarili ko kung ano ba ang, I guess, kaalaman na dapat natin malaman pagdating sa Ivermectin as it relates to COVID-19. By the way, kumusta sa lahat ng mga kakampi na nandito ngayon? And I want to just really quick give a quick shout out sa mga channel members. Nagpapasalamat ako sa inyo bago natin ituloy. Ito nga, yung mga channel members natin na sina Kakamping Joy, Casamayor, Asian Gamer, Sherilyn Gunda, and Wellboy TV. Maraming salamat sa tuloy na pagsusuporta nyo sa channel. At kung isa kayo dyan mga kakampi na gusto nyo na suportahan ng channel, pwede nyong gawin sa pamamagitan ng pagsampal sa join button na makikita mo sa tabi yata ng subscribe button. May mga iba't ibang tiers kung saan may mga benefits para sa mga videos na yun or para sa mga members na yun. So maraming salamat sa members na ito mga kakampi at yun, ngayon ituloy natin. So gusto ko lang sabihin unang-una, ulitin ko, hindi ako doctor, hindi ako expert, pero isa akong critical thinker. And I think lahat naman tayo mga kakampi dapat maging critical thinkers tayo tungkol sa mga bagay-bagay. Ngayon, ang gagawin ko ay babasahin natin ang ilang punto ng mga ilang articles na nakita ko maging sa FDA, DOH, at may mga iba pa na nakita ko sa buong mundo kung ano ba ang mga pananaw ng mga iba pa. Ganon din, tingnan din natin kung ano bang sinabi ng mga iba pang doctor. So, i-share ko muna. Appear sa aking kapitbahay at kakampi na si Carl. Psh! Appear sa inyong lahat mga kakampi. Psh! I like this comment. By the way mga kakampi, sa lahat ng mga comment nyo, mamaya ko i-address ng konti, okay? Para diretso tayo sa paksa natin. Alrighty, i-screen share ko. Pasensya din,
inaayos ko pa yung format na ito ng ano, ng live stream. So, magsimula tayo dito. I think on one side of the issue, mayroon naman tayo mga good-meaning people na natatakot, 'di ba? Dahil ngayon ay isang desperate time. Mahigit isang taon na tayo sa lockdown dito sa Pilipinas. Hindi nawawala yung mga issue or mga paanong sabihin, parang mas killjoy yung panahon ngayon dahil may pandemic. So sa tingin ko, dahil doon, mas lalo nakakaroon ng desperation ng mga tao. Maging ako, kahit sino, 'di ba, sa buong daigdig natin. Kasi mahirap yung hindi pwedeng lumabas ng basta-basta, hindi pwedeng basta-basta mag-appear sa mga tao sa public or tsaka yung mga social life natin ay sobrang nagbago na. At yan ang nararanasan natin lahat. It's a hard time, naiintindihan po talaga natin lahat. It's very, very hard. At umaasa talaga tayo kung kailan ito magwawakas. Kailan ba ito matatapos? Um, so ito, isa sa mga nabasa ko. There are still people around the world who are saying, oh, you're murderers for saying this and depriving people of treatment. And there are many countries in which hydroxychloroquine is still being used as a standard treatment, says Dr. Jeffrey Aronson, a clinical pharmacologist at University of Oxford and President Emeritus of the British Pharmacological Society. The debate could be settled if the results of upcoming studies of ivermectin turn out to be positive. But he sees large-scale randomized trials as the only way forward. So, yan ang isa sa mga nalaman ko tungkol sa issue na ito. 'Di ba, ivermectin ang pag-asa ngayon. And yung ivermectin na ito, isa siyang droga na may panghayop at may pangtao. Yung ivermectin, ang ginagawa ng droga na ito ay pinapaalis ang mga parasites tulad ng mga bulati. Mayroon din topical cream na ginagamit sa pagtanggal ng mga lice, head lice, mga kuto. Excuse me. Sabi nga niya, there is a kind of angst, internal panic, people feeling we need to do something and we need to do it now. But you can't substitute that for proper science, said Aronson. And sobrang sang-ayon ako sa kanya. I think mayroon naman tayong middle ground sana. I know isa sa mga narinig ko, mga conspiracies na isa itong paraan para makahakot ng mas maraming pera. And for me, hindi naman ako naniniwala dyan kasi mayroon naman mga responsibility yung mga doctors. May Hippocratic oath na do no harm at siguraduhin yung kalusugan ng mga tao. Yan ang responsibility nila. At isipin din natin from a legal standpoint, kung na-endorse ng mga scientific community na, yeah, pwede, sige, inumin ninyo yung ivermectin, pero hindi pa pinag-aralan, hindi pa nasaliksik kung tama talaga yung mga epekto nito na magiging positive. Kung hindi nila gagawin yan at makakaroon ng masamang side effects na di inaasahan, mas lalo grabe. Kasi responsibility talaga nila na siguraduhin na nagiging maligtas tayo. Basahin pa natin mga kakampi. More studies have been published on the drug, but as a treatment, WHO, World Health Organization, has recently issued a statement recommending its limited use in clinical trials until the availability of more data.
Those who have been aggressively pushing for the drug's immediate uptake, however, have said there's already enough evidence that ivermectin works, and delaying its uptake could cost more lives. It remains a highly contentious topic, with people really convinced on one side that it's worthless and it will be a waste of time and effort. On the other side, people are convinced that there's a huge conspiracy and Big Pharma wants to push vaccines when we have this miracle cure sitting on the shelves. That's very difficult to reconcile, said Dr. Carlos Chacor, assistant research professor at Barcelona Institute for Global Health. So mga kikampi, buong daigdig natin ang nag-uusap tungkol sa drug na ito. So kung ano man yung palagay natin pagdating sa mga issues sa labas or dito sa loob ng Pilipinas, alam na natin na hindi ito basta issue sa loob ng Pilipinas. Sa buong daigdig ito problema na ito ay nagiging issue ng debate. There is potential for it, just like there is potential for hydroxychloroquine, but now hydroxychloroquine is shown that it doesn't work. So could ivermectin help in low resource areas where there's shortage of treatments in general? It could, maaari daw, pero hindi pa napapatunayan. It's not proven yet. And what this means is kung may masamang side effect na hindi pa natin alam, mas lalo grabe, mas lalo sayang yung effort sana na ginawa sa or isinagawa sa research. Ivermectin has a good safety profile based on its use for some neglected tropical diseases, but there are risks to its indiscriminate and unregulated use for COVID-19. Those who are using the drug as a prophylactic could also have a false sense of protection. In addition, there are uncertainties about the drug's impact on a patient's immune response or its potential interaction with COVID-19. Sabi nga ni Shakur, I don't judge policymakers or MDs working on the front lines of care who take care of patients who are very sick and desperate for measures, but we might be giving out something with unknown consequences. At yan nga, mga kikampi, yan ang punto ng kaibigan ko na si Doc Adam. I think sobrang, napakahalaga talaga. Ang punto nila ay wala pa tayong research. Hindi pa sinaliksik ang issue na ito para malaman. At actually, mayroon nga konting pananaliksik na ginawa. Kaso lang, ayon sa mga ibang doctors, napanood ko sa mga iba't ibang doctors, at sabi nila, inconclusive yung data, walang placebo. So, ibig sabihin, yung mga controls na dapat nandyan sa loob ng isang trial and clinical study ay wala. So, ibig sabihin, may bias yung finding na ito na nagsasabi na gumagana nga yung ivermectin. Hindi pa natin masasabi ayon sa research. Gusto kong isama, and I like the point ng doctor na yun, is siyempre yung mga health professionals, gusto lang nilang gawin kung ano ba yung pinakatama para sa kanilang mga pasyente. Pero ayon sa mga nangyayari ngayon, isipin natin yung mga nangyayari ngayon na naibibigay ito ng walang prescription. Tama ba yan? Ligtas pa ito? Well, ayon sa DOH and World Health Organization dito sa Pilipinas, sabi nila wala pang supportive evidence para sabihin na yan nga ang kailangan natin gamitin. So, tandaan natin, anti-parasitic drug yung ivermectin. And it has been being used very commonly ngayon. But basahin natin yung sinabi dito ng FDA director.
We have said this many times before, and we will say it again. We do not recommend the use of ivermectin for the prevention and treatment of COVID-19, as the benefits of this antiparasitic drug for this purpose has not been established. President Rodrigo Duterte has also ordered the Department of Science and Technology, Philippine Council for Health Research and Development, to conduct a clinical trial to test efficacy of ivermectin against COVID-19. Let's wait for the results. So, teka lang, yan lang ang sinasabi nila. Hintay muna tayo. Pero ang sinabi niya, let's see here, there was right here. So, there's been reports na ibinibigay ito sa mga tao. And the DOH said it will officially, let's see here, where is it? Nakita ko kanina. Okay, the DOH said a valid prescription should contain the date of prescription, patient's name, age, and sex. It should also have pertinent details about the prescribing physician, such as name, office address, professional regulation number, professional tax receipt number, if applicable. Ibig sabihin, yung mga nagbibigay um, ng hindi pa natin alam yung mga side effects, dapat may pananagutan din sila. May mga proseso ito. Hindi ito ginagawa dahil may mas malalim na issue. Yung buong mundo ang naghahanap ng cure. Yung buong mundo ang naghahanap ng paraan para matapos na itong pandemic na ito, 'di ba? Sabi nga, while we recognize recent calls for its use, the positive effects have yet to be proven. Moreover, the danger of self-administering this drug is concerning, which is why we call on the public to refrain from self-medicating and indiscriminately using this potentially harmful product, says Health Secretary Francisco Duque the third. Let's see here. So, yan nga mga kakampi, may isa akong nakita dito na sobrang gusto ko. Tanggalin muna natin yun. And sana matatandaan natin lahat na ito ay patungkol sa kalusugan ng isa't isa. Gusto natin na lahat tayo ay magiging malusog at magiging ligtas, di ba? Ito. At sana tandaan din natin yung isa sa mga inaaral natin at pinapaulit-ulit natin dito sa channel is that correlation does not imply causation. So pag may nagsasabi na mga anecdotal experiences na nawala yung side effects nung uminom sila ng ivermectin, I think ayon sa research, in most cases, the symptoms of COVID-19 only last for a few days anyway. So kung positive ka for COVID-19 tapos nagpakita ka na sa doctor, and then yung doctor na yun nagbigay sa iyo ng ivermectin, tapos biglang gumaling na yung feelings mo, hindi ibig sabihin na gumana yung ivermectin laban sa COVID. Maaring nawala dahil yan nga, it only lasts for a certain amount of time. And ito ang mga bagay na gusto malaman ng mga scientists and doctors ngayon is, nangyayari ba ito dahil sa placebo effect? Nangyayari ba ito dahil sa correlation of time that it takes for the symptoms to clear out of the body? Yan ang mga bagay na hindi pa natin alam. So, tingnan natin ito. And then we'll look at your comments pagkatapos nito mga kakampi. Oops. Okay, yan. Ito. Alright. Ito, isang doctor ito na nagde-debunk din, si Z-Dog MD. Ito ang sinabi niya.
it strong evidence? I don't think so. Not yet. There's a lot of it, though. And one of the problems is in South America, the governments of certain countries said, go ahead and start using this. It's available over the counter. So a bunch of the population took it and they said, oh, look, we're seeing decrease in cases, decrease in mortality. It's good for preventing the infection. It's good for after you've been exposed, preventing you from getting sick. It's good for once you're sick. It's good for when you're hospitalized. But now you can't even do a good placebo-controlled randomized trial in South America because so many people have already taken the drug. These press conferences and anecdotes and social media posts and things like that, they're good for starting hypotheses and for directing us to do more research. They're not science in and of themselves. And it can actually be harmful. And I think people are looking for answers when actually the simplest things they refuse to do. Social distance, wash hands, wear a mask, don't gather in large crowds. Okay, we don't want to do that. All right, then ivermectin. Okay, there's a vaccine now that's 95% efficacious with a really good safety profile. How about that? I don't want anything toxic in my body, but I'll take ivermectin, an antiparasitic that has, by the way, potential side effects, including neurologic side effects, including interactions with other medications. So what I'm asking for here is not, don't shut down the research on ivermectin, do more research on ivermectin. Listen to these guys and actually follow up and look at the existing data in depth. Absolutely, we should do that. But, and I've talked to some smart people about this, we need to do it in a scientific way that isn't anecdote driven, that isn't emotion driven. And we need to do all the other things, the vaccination, all the social distancing, masking, all that other stuff, because that's how you're going to get through a period where we're getting hundreds of thousands of new cases every day and increasing death rates, which again, that's the bottom line. Earlier I said, well, hit me when the death rate rises, and it has. So now hospitals are full. People that I talk to on the front lines, including my wife who goes to Stanford every day, is saying, this is real. Every single person coming into the ER, whether or not they are coming for COVID, are testing positive now. So this is widespread, right? Now, I think it's going to come down. I think the end is in sight with the vaccination, but let's, again, not lose our minds and not fall victim to emotional appeals, but rather try to think as clearly as we can. So hopefully you'll share this video. So yan mga kikampi, gustong-gusto ko ang mga sinabi niya is maari nga na may punto, diba? Maaring may punto yung ivermectin, pero hindi pa natin alam at alam natin na anti-parasitical drug yan. So dapat hayaan natin na patapusin yung pananaliksik ng mga scientists, mga clinical studies na may mga placebos, may mga controls para alam natin talaga na hindi lang ito mga correlations na nangyayari. At tulad ng sinabi niya, isang punto na ginawa na sinabi ni Doc Adam at ni Doc Alvin, by the way, tingnan niyo yung mga YouTube channels nila. Ang sinabi nga nila is yung mga pinakamahalaga ay herd immunity. So yung herd immunity, darating na yan pag na-vaccinate na tayo. Pag, I think, sinabi ni Doc Alvin na I think nung panahon ng mga iba pang pandemic nung nangyari is I think 70 or 80% ba yung sinabi niya. Pag yung 70 or 80% of the population, like matatapos na talaga yung pandemic at magiging matagumpay na tayo doon. So, yung mga simpleng bagay na dapat nating obserbahan tulad ng social distancing, yung tamang pagsuot ng mga masks, yung tamang protocols, washing hands, paghugas ng kamay, yan ang mga bagay na napakahalaga. So, yan ang mga thoughts ko doon, mga kakampi. Silipin na natin yung mga comments nyo. Tandaan natin na and ganoon din, tulad ng sinabi natin kanina, and I think sinabi nga ni kakamping Jerry Singh kanina,
is it's more of desperation. It's an appeal to emotion. Ivermectin, miracle drug. Oh, great, let's go use it. You know? Tapos dahil sa mga anecdote ng mga tao or mga kwento, mga haka-haka, ang sasabihin ng mga tao, ay, ito ang gamitin natin. But, you know, paano pag ginamit ng mga tao ng pangkalahatan yung ivermectin na yun, tapos sa loob ng ilang buwan, isang taon, nakaroon ng complication dahil sa paggamit nila. So I think it's very, very important to look into that. And then gusto ko rin yung sinabi ni Kikamping Jerry dito, exhausted na yung mga tao. Kaya kahit anong sa tingin nila na makakatulong ay tatanggapin nila. What's sad and scary ay yung mga nagte-take advantage sa ganitong mental condition ng mga tao. You know? So yan nga, I think ganun din bilang mga content creators, we should be very careful. Maging very careful tayo. And ganun din, bilang consumers, dapat mag-aral tayo. Dapat saliksikin natin. Tingnan natin ang mga punto ng pangkalahatan. Kung may mga doctors na nagsasabi, oh, ganito, gamitin nyo ito. Well, kulang pa tayo sa research. So, I think even if it's well-intentioned and well-meaning, dapat magdalawang isip tayo pagdating sa sinasabi na may medical cure. Di ba? Di ba? Noon, mga kakampi, ewan ko kung may mga tao dito, mga kakampi dito na nag-subscribe, na mga subscribers noon panahon ni Doc Farah, di ba? Pinag-usapan natin yung Repolyo, yung Boston Sea, yung mga miracle cures daw, di ba? Tingnan natin to. Kikamping Marvin, Dave, Managbanag. Managbanag? Kakampi, may tanong lang po ako. Is vaccine okay over the cure? Or cure is better than the vaccine? So, tandaan din natin na isang virus, I think, tingnan ko, but I think viruses, I'll look this up. Hanapin ko muna ito. Can viruses be cured? Yun. Because I don't think viruses get cured by medicine. Our immune systems just kick in and fight it off. But they give medicine to alleviate symptoms. I'm pretty sure that's right, what I'm saying. Pero let me just double check. Nasaan si Doc Adam when you need him? But anyway, yung punto dito is the vaccine is a cure because it's a prevention. Well, it's not a cure in that after the fact, you know, giving a vaccine won't do anything, but it'll prevent. And dahil sa vaccine na yun, maraming ibang tao. Okay, here we go. We got Kakamping Chong Romy TV. Yeah, there's no cure for a virus, and that's what corona is, coronavirus. So, yes, that's why a vaccine is so important, because this is where we get yung tinatawag na herd immunity. So, it's not a cure, but it's a prevention. And also, Hmm. kaya mahalaga yung vaccine kasi Hmm. nilalesen niya yung effect ng virus. Uh-huh. Like, pwedeng magkaroon ka pa rin ng virus, Okay. makontract mo pa rin, pero hindi na siya yung darating sa level na kailangan mo ma-hospitalize at ma-intubate. Uh-huh. So, napapahina niya yung virus sa katawan mo. Tama. Kasi yung vaccine, what a vaccine does is basically it takes the virus, the strains of the virus, at tinatanggal lang yung mga parts. It's basically a weakened form of the virus, di ba? Yung mga vaccine. But weakened in the way
that ma-recognize ng mga immune systems natin para malabanan pag napasok na yung virus na yun. Kaya gumagana yung mga vaccines na yun. So, yan nga. Bukod doon, ano bang sasabihin ko? Oh yeah. And bukod doon is makihinto na yung pagpapakalat pag na-vaccinate na yung mga tao. And that's why it's called herd immunity. Kasi malalesen na, mababawasan na yung mga kaso. Yes, it's not a cure, but it can boost your immune system. Tama. Yes, yan din ang pangunawa ko. Another thing na nagiging problema with the whole vaccine hesitation is yung misconception na vaccine is a medicine. Yeah. Ang argument pa is bakit kapag vaccinated na, kailangan pa rin ang face mask. Tama. So another reason too is hindi pa natin alam, di ba? It's for everyone din. Kasi maaring carrier ka kahit na-vaccinate ka and you're not going to be affected to the level, but pwede mo pa rin ipasa sa iba, di ba? Pwedeng ma-transfer. A vaccine is introduction of virus, we can state, to our system so our body can produce antibodies to fight. It's not a cure. Yes, tama. Kakamping Chong, isa kang nurse, di ba? Wow, nagpapasalamat ako at may mga nurse na mga dapat isinama pala kita dito sa live stream. Because no vaccine is guaranteed to give 100% protection. Tama. But the vaccine is the best chance that we have. So, all right. Well, Kakamping Chong, siguro sa susunod, anyayan kita sa live stream natin pagdating sa health info. Tapos tingnan natin kung makikasama din si Doc Alvin. So, well, mga kikampi, yan lang. Basta maging maingat lahat. Maging maingat tayo. At tandaan natin, sa panahong ito, marami tayong mga stressors, maraming nangyayari sa atin lahat mentally. So ingatan din natin ang mental health natin. Yan kaya isang bagay na gusto kong mas lalo talakayin dito sa channel is yung status ng mga mental health natin. I'll go ahead and send you a message kung minsan Kakamping Chong. Yes, definitely. Wait, may isa pang comment. Saglit lang. Basahin natin. Cure means if you have an illness, it would be gone because of the cure, but the vaccine is just the only thing we can make to prevent the virus away or fight it, basically. Yes, tama Kakampi. Salamat sa mga nurses natin na mga nagbibigay ng dagdag na kaalaman. So yun, talakayin natin sa mga susunod yung mental health. Kasi mental health awareness ay sobrang halaga during this time as we're mahigit isang taon na sa pandemic na ito. And by the way, mga kikampi, for those na nag-aabang sa aking kwentuhan series, gagawa ako ng kwentuhan series kung saan ikikwento ko ang pagpunta ko dito sa Pilipinas. Tingnan natin, may isa pa. Early detection is for prevention. Yes, yun, tama. So maraming salamat sa pagsubaybay ngayon mga kikampi. At pasensya din na medyo kung minsan wala akong post or medyo inconsistent yung posting ko ngayon. May mga personal na pinagdadaanan din ako and siguro pag-uusapan din natin or sasabihin ko sa susunod na mga vlogs kung minsan. Because I think it's important na talakayin natin yung mga bagay niyon. So maraming salamat sa inyong lahat mga kikampi. Kung hindi nyo pa ginawa, huwag kalimutan na sampalin ang like
at sampalin ang kampana. At kung gusto nyo tulungan yung channel, pwede din ninyong mag-join. Sampalin yung join button and may mga options kung gusto nyo maging member. So maraming salamat. Oh, may isa pa. Let's check just one more. Sir, what about the Fabunan antiviral injection? They were rejected here in the Philippines. Is it possible to be acceptable for a cure because then they tried this in India? Kakampi, hindi ako masyadong educated doon sa Fabunan antiviral injection. So, wala akong karapatan siguro na pag-usapan yan. Pero tingnan natin sa susunod. Siguro anyayahan ko yung kakampi natin na si Kakamping Chong. By the way, subscribe kayo sa channel niya. Mga kakampi, maraming salamat. Oh, wait, saglit lang. Dito. Fabunan wasn't tested. Oh yes, full circle. Sige, yan. At yan ang punto kung bakit huwag sana natin gamitin yung Ivermectin bilang prevention and cure because tulad ng Fabunan, it wasn't tested. So, yan nga. Not really viral, but steroids. Wow. It's like another silver bullet, like, yeah. Anti-inflammatory drug. Yep. So, wow, ang talino. Nurse ka din, Kakamping Jerry? Or well-researched lang? Anyway, mga Kakampi, maraming salamat. Tatapusin natin yung live na ito. Ulitin, huwag kalimutan na sampalin ang like sa video na ito. At abangan ninyo yung susunod na video. I'm going to be doing yung kwentuhan series ko tungkol sa pagpunta ko dito sa Pilipinas. Ano ba ang kasaysayan ko dito sa Pilipinas and buhat nung noon pa. And one more. Dahil may asthma ka, kaya researched ka sa puntong yun. Well, mga kakampi, maraming salamat. Appear tayo. At tandaan natin na pahalagahan ang bawat sandali at pahalagahan ang kwento ng bawat isa. Appear, mga kakampi.